Katuwang ang local unit government ng Hermosa, Bataan sa pangunguna ni Mayor Antonio Joseph R. Inton, ibinahagi ng Kagawaran ng Agrikultura ng Gitnang Luzon ang humigit 15,000 seedlings at farm inputs sa mga magsasaka at farm cooperatives ng Barangay Mabiga, Hermosa, Bataan. Dinaluhan ang nasabing turnover ni High Value Crops and Rural Credit Undersecretary Evelyn G. Lavinia, Regional Executive Director Crispulo G. Bautista Jr., Hermosa Mayor Antonio Joseph R. Inton, at ang iba't ibang kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka. Ayon nga kay Undersecretary Evelyn Lavinia, maliban sa pamamahagi ng seedlings, makatatanggap din ng trainings ang mga magsasaka upang mapalago ang mga nasabing seedlings. Tuturuan din sila ng good packaging practices, mga ganon, para mas mataas nilang maibenta yung kanilang mga produkto na hindi lang siya raw product. Dagdag pa ni Mayor Antonio Joseph Inton, kasalukuyan siyang bumubuo ng pagpapaikli ng sistema at proseso upang mas maging abot kaya ang mga produkto sa mga consumer at binigyan din niya ang kahalagahan ng pagsasaka sa bayan ng Bataan. Sa ating mga magsasaka, ituloy natin ang pagpapayaman sa ating agrikultura, sa ating mga lupa upang mas maganda ang kinabukasan ng ating mga anak at upang maging sustainable ang ating komunidad pagdating sa pagkain. Inaanyayahan ng Kagawaran ng Agrikultura na magparehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA upang makatanggap din ng mga assistance mula sa Kagawaran. Enoch Fechelin, Agribalita, Central Luzon.